Oh, nagpudot best. Yes, I'm craving for something. Ano craving for something manin? Something imported. Something imported. Inta pinagla ko strawberry kada jam. Madadatibigan. Imported. Mantibag baka mo. Alam, makapagpakan ng kaunti. Anything imported. Basta pati chocolate. Basta nagamot abroad man din. Basta manak mo. Apo best sa pilawag dito eh. Kaaka, alam mo lang tibigan. Amo madagla ko. Adda. Jay. Di nga ito ti Greenwich. Ato ti Greenwich. Uy, ni Jenny. Intaan ko sila. Apo talaga in-search mo ba sakbay tamo umay dito ti paggadangan ti imported street side. O best, take ko na daan search before you go. Tapos kung tuturungin, hindi ka may awan. Kada, kasi biglang pagpagmintan. Dito kong kunakon. Ang kulat kita. May agla ko. Agatang matiobram. Alis kita ang masasaritaan. Papasarita ka. Uwe. Matangan na ka. Yes. T-shirt. Meron maglakan eh. 55. Hello, ma'am. Hello sir, hello ma'am. Good afternoon. Pasok po. Nakadungayam lang ko yung chocolate, ma'am. Adot si Minata kada dito premium chocolates. Ticket cut Japan naka-sale. 150 only best. 150 lang tatay. Ay, naglaka mo. Gayam tila ko yung, ma'am. When sir, ado pa ito sir, kita kayo. Nakadadong sale limited ta already 2 weeks minis mi naka-sale. Ah, yes, ma'am. Kung tagkita. Best eh, ano eh. Mga laki ti basket. Yes, ma'am. Very true. Thank you, ma'am. Dito niya best. Tubleron sa 109 lang. 109? Well, Nakamot sa bali deta. Nakasurat na price na ah. Best Toblerone all kinds 109. Mangalak aming nga flavorun Ma'am, sigurado 109 na ito. Well, Beren sir, nyo. 109 lang data. Ako sir, na mangalak kayo pati kasi naka-bundle. 100 pesos each na kwanta 600 lang na ko dito. Ay, digilatan mo. Digilatan. Oo. 100 lang. May isa. Ikaw naglaka be? Kung mangalang ka sa supermarket, 150 may isa. Di ka, naka 50% off ka. Ada pinagkita ki Gini. Ano? Ah, pinaglakapit. Dito, biskot lang eh. Kit 400, dito dapat. Ma'am, sigurado nga 299 pa eh. Dito eh. When sir, naka-sale kami, ito na clearance sale data. So, 299 pesos lang. Ah, 299. 400 grams data sir. Ah, yes, ma'am. Mga latak pato na. Paspasaw. Kalbon to, nagumatang titinapay nga pagpalamanan ta. Yes. Kahit ko pwede ito best. KitKat. Ah, for only 399. Duwanetan. O, di ka di sa 200. Wala sa bali nga flavor. Ay, Dito man orange. ako dito na. Orange Yes, nakatagamot ka. Uy, best bumiskot Korea. Dapat kayang Korean spam dot yun eh. Gumatang kan Dupay. Hindi kita pikain eh. Buldak. Di ba pinag-record ka sa? Yes, Korean. Dito eh. Kimchi. Ramyun. Ang klase. Di mo, sikat yung mga ala. Apisak mo tipak, pipiluto mo. Naglalaka nga road eh. Dito pa siwid, mga lakapay. Naglalaka nga road. Apitatam lang yung bagang amin dito eh. Dapat gayam na lang nga paggatang. Ibagam to kadigiti kabagyam nga gawid dito yung Pilipinas. Andan to nga gumatgatang di abroad doon tanang ingina ni Komparam dito. Naglakamit gayam. Wen! Isa kumatang na duty free nakahingina o rejay. Samantalang dito yun eh. Naglalaka. Balasan ka kasi niya. Oo, nakita ka mo. O yung sagpo 49 ng dalatan. Uy, adapin nakita. Ano? Di Dubai chocolate ba? Ay, Jack, na naman ang ligay. Ada Dubai chocolate da! Di Jenny! Api naglakan dito yun, ma'am. Ay, when sir, nalaklakapay ng mga lakapay titalo kasi 999 lang na ko titalon. Nung may isa lang gatangin 375. No duwa 710, no talo 999. Nahingi na pa sir di reward dito, itagla ko dati 500, 600 tiras to. Ano? Ay, lagdinuwa? I love you, me ah! Naglaka kaya mo? Naman ang database. Naglaka kaya mo? Sila ko da. Dito yun yung mga marti. Gatangin minat na. Kisses pa eh. Umakal ka na. Sila ko tagbayan. Ay, timati kong punakon. Api naglalaka na ako yun. Dito yung ma'am. When sir, nalakay, so nga doon yung umay dito, even balikbayan, so may dito agata. Eh, sungar, kunak ma'am, kini bakit ko no, danto kakakabagyami nga balik-balik ako may nagawi. Dito ito, gumata nga, kaya sa bit-bitin ka. Kasi naka-wholesale kami meet lang yun, sir. So, welcome the guitar reseller, sir, ito eh. Ah, so may talaga yan. Bagta na lang ka, chismis. Dito, artigatangin mi ma'am.
Thank you, Thank ma'am. you, sir. Thank you so much. Yes, ma'am. Kasi ito, nakagalit in alam mo. Kasi ka na kamon. Yes. Hindi kami nakago. Kita, amok. Nakatungar ko, naglalakabay.